Malalim na ang gabi, ngunit patuloy pa rin sa pagsusunog ng kilay si Angela. Sila gabi na, matulog na. Sige po, ma. Bago pa man sumikat ang araw, ay mulat na ito upang maghanda sa pagpasok sa kanyang eskwela. Ako po yung mama ni Angela. Lahat po ng gawain, ginagawa niya. Nag-aaral ng mabuti para tulungan sila kami. Maaga siyang pag-uwi niya sa school, mag-aaral, matutulog, pagising ng umaga, siya na magluluto, mag-iigib, lahat na po yung gawain sa bahay, ginagawa niya para sa amin, para sa kanya. Bit-bit ang kagustuhang makapag-aral upang matulungan ang kanyang pamilya. Walang pakundangan niyang binabagtas ang 1 kilometrong daan patungo sa eskwelahan, ang lugar kung saan ay kanyang napaghuhusay ang talino't kanyang kakayahan. Anong level ng pagbasa ang natamo ng mga mag-aaral kung nagagawa na ng unawain ang text ng kanyang binabasa? Taas ang kamay sa gustong sumagot, Angela. Comprehension po, sir. Napakahusay ng kanyang tinurat. Naman natin. Kung talino't galing ang pag-uusapan, maituturing kong isa si Angela sa pinakamahusay sa loob ng aking klase. Bagaman siya ay nakararanas ng suliranin sa kanyang pamilya at sa kanyang personal na buhay, nananatili pa rin ang kanyang pagpupursige at pagmamahal sa kanyang pag-aaral, sapagkat siya ay nagdanais na makamit ang inaasam niyang katagumpayan. Hindi lang siya sa pag-aaral nangunguna, kundi pati na rin sa puso ng kanyang mga kamag-aral, dahil isa siyang buhay at lehitimong representasyon ng isang mag-aaral na nagpapahalaga sa karunungan at sa pagtulong sa kapwa, gamit ang kanyang mga natutuhan sa 4 na sulok ng silid-aralan. Hello po, good morning sa inyong lahat. Nagpapasalamat po kami kay Angela kasi tuwing Sabado tinuturuan ang mga anak namin. At salamat sa kanya talaga. Thank you. Bilang punong guro ng Don Antonio Bungolan Memorial High School, with the support of 21 strong teachers, with the continuous support of our stakeholders, I can see and I can visualize that Don Antonio Bungolan will become better or even best in the future. I know mapapalabas namin ang galing ng mga bata na nasa kanila. And alam namin na on these coming days, on these coming years, we can produce better and a successful learner of Don Antonio Bungolan Memorial High School. Katulad po ng isang mag-aaral na si Angela, consistent po siya mula nung pumasok dito bilang grade 7 na hanggang ngayon ay honor student. So nakikita natin na ang mga personnel natin ay patuloy na gumagabay, tumatangkilik na kung ano ang meron si Angela. With the love and trust, we know Angela will one of the fruit of Don Antonio Bungolan in the coming years. Proud na proud po ako sa kanya. Sinabi ko lahat ng award niya. Proud na proud po ako sa kanya. Nagsisikap siya nag-aaral. Pangako ni Angela na patuloy niyang babagtasin ang daan, gaano man ito kalayo, upang makamit ang kapirasong papel na magpapatunay na siya ay isang mahusay na mag-aaral, ang sertipiko.